Kaya lang ba ni pare ko? Kanina yun. Kape no, piniplagay pa mo. Babaya naman tayo. Kasalanin parang ko. Tsaka lawan rin lalabo ko kay Sabado. Dana na yung gagawa ni pare okay ni. Lagyan mo itapag mais ng manok yan eh. Oh, pare. Ano pa no? O pare, Hey, o. pare. Punta kang pasyalan eh. Nandig pa sinabi kaya ko. Ngayon ka ba din to? Oo, busy eh. Pinimplada ang kape. Diba, may rimla niya. Ay, iya po. Ano pare? Tak mami. Ayun kape mo. Kabilis na pare ah. Babalo mo naman pare. Advance yung kaya ko. Kaya mga niya kasi kang anaw pare. Ano naman eh. Naong kaya ko medyo. Tak magyapain ng kape mo. Wala yung lason niya. Laya pare. Ikaw naman mo. Natiwala ka na ako. Tak magyapain pare. Ikaw naman mo. Ikaw na ako pang kupya. Pamo. Yaman na pare. Lalasa yung kay. Lalo. Sesto. Ba pare. Namilyari. Kape yan. Tama ko na mo. Lalasa yung sesto. Niya? Ikaw naman mo pare. Manggaya lasa na. Ano siya? Wala ako sa Yan naman sesto. Lalo rin kalak-kalak na rin ni pare. Ba pare. Yung mo smaller rin pare. Pangondisyo ko manok rin. Kaya pwede pang kondisyon mo kay manok. Oh, Bear Brand. Iya ako magkape ako mo black. Pero yun lang, na mga lang Bear Brand. Tapos, merienda daw, sagis sabo. Yan ako mamahal sagis sabo eh. Magulit ang tumo. O, tapos tinyapang kong kayo, diwao. O, ini lalabang ko pare kaya Sabado, munta ka pare, gusto ako. Kasat pili manok mo na. O pare, barong na ako pare. Tayo migbadi pare, masatang. Oo. Ako nagyaya ka pare. Kaya ka mawag si B. Hmm? Wabi pare, masatin niyo manok. Umayos ka pare ka naman. Pare, balita ko. Sigakangan ka rin ang tao. Kilala daw kan. Oo, pare. Balita ko, may labang ka ano. Makata 20 may ano nilaban, may mga masusugat. Light na pare, Kaya maliit pare, na bagay. Sikana naman natin yung Oo manok. pare, maliit na bagay pare. Light. Nano pa akong disyumuari parte, mga tinantip. Bagong ini, medyo may naya pare. Makamisa niya pa ini, kaya ano mga bata 20. Oo Mga pare, susugat. mga 20. May panya pin niya. Oo pare, Sikreto mo kaya katawag sige, ito. sige. Manani yun, manani yun. Oo niyan kasi may bata ko Amerika, yan yung kakahuli ko. Oh. Kitang chocolate, papangkwarang ka akong manok. Wait, kano mo pare? Oo, chocolate, Toblerone. Ay, lareta pare, imported lang rin. Wow. May pala abroad ka niyan. Wow, made in US. Oo, nano lang ang klase piyong disyo mo gan. Muna, Toblerone. Toblerone. Oo, tapos, Dairy milk. tama lang tao rin niya. Wow, pare. Bisan yung kahuli ko, special kay ni Jollibee kay ni Harayat. Kaya rin na sinampukan ta pare. Wow, special kay Jollibee kay siyempre. Jollibee. Wow. Tapos niya may baknal ya, pelwal kay kang kilwal. Ano niya pare, pepalol na. Wow, pare. Ano mo na yung mandela kanya pare? Di lagi kay ning kay ning kagang milk tea. Painuman kay milk tea. Wait, ano mo mo pare? Ako nagiya ko. Nya pala magaling na rin ano mo. So, di pa mga lang tao rin special pa ni. Wow, ako nagiya Kung ko kanawa pare. si pare lome. Kukuha mo kay labok, danong kain ni dyan poso. Ah, kaya pala may naing kaya ka Ano manok. pare? Nya pala may nain. No, kaya mo? Ay pare, kay mamalupog ni pare. Oh, si Gusto pare, ko na, pare, gusto gusto mo. rata na pare. Kataba na. Oo pare, balang na ulo ni pare mag naliwa manya sa pare. Nyama na sa lane niya. Butan mo pare, dala mo na kaya na ano sa lene Wala naman. ako sa legend. Paparadaan din ni pare 55,000 guys sa lene. Kanama niya, pare. manilo-nilo niya sa buhay Puro, pare. may da pare mo ko nakatagan pare. Magkape ka pare. Iga mo pare masyado mamaysan. Itawarin kaya ka lo, kunya mo. Lo kaya kayo ni bungus kes nung ita makata 20 pagmays daw. Pare, pilabantala rin eh, masugat ang kana ako. Hindi ka naman mo pare, long kepen. Manaya ka rin pare. Na, o pa mo na, Paano panilo. pare, pilane palang bulan po to. Anong ka na, kaya pa? Pakaya pa ito, magpabulay niya pa ito. Baka puta na pare, si ulam ulam yan, yan, ulam yan. Long kepen eh, makadaan. wala, sumambok ang. May gana long kepen pagmays na makata 20 yan eh. Long kepen makararak eh. Wala na kasi, sumambok yan na ako. Siya po, nung maluto ito, ipamos na kita. Chuchu! Wala namang pariwan yan, yung mga long kepen ang makata 20 na. Long mo yan, yung mga bulk shaking. Ay ni pare? Pare! May tatanong! Oh!
O, bibiya pare eh! Isa mo pare! Ay, damo rin siya ka talaga pare! Ako na tira. Wala mo sumambong ang kanao. Alimbing pare lang eh! Oo. Eh, maglabang pare. Ako na tira, sumambot. Bulong ko na.